Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gikun na mangidyakan na mangidya marunusong na siya kanay di pelang ko silang takabubay mamakin. Malapli lang ang sinasusiran no tuad ng mga lablabin na naubadi kalo-kalo na ba silang pagpagkatado. Nakatiis sa bayo pamamakinag mga bangsa ko siyang kain niya kambala-bala. Iya mga didakan na dia kena di kukurmat ko siran no tuwa mga tawa kebubayan mga makinag. Nakatiis sa banin ni pamamakin ga sa wasalam.
pikiran oh mea di degekang napunan sarano nakumpi mata idek kenotang naini kahede degekang mata nakano beda bakal